Hello! Welcome to my YouTube channel. Hope you enjoy watching. Ngayon, gagawa tayo ng calf juice. Ingredient po niya ay, anong tawag dyan, Ading? Guyabano leaves. Hindi guyabano leaves, anong tawag dyan? Nakalimutan ko na. Leaves. Nakalimutan niya na. Ay, nako. Meron kaming mga ingredient. Ito yung mga ingredient. Ang una naming ingredient, masipag yung mga in-laws. Tignan mo, meron sila ditong calamansi din. O, diba? Free. Eh, ang mahal-mahal lang calamansi, may time 100. O, diba? O, ang daming bunga. Actually, ang dahon na to, maganda rin. Isama po siya sa ubo. Hahaluan rin natin ito. Ano na kaya lasa? Masarap pag malamig. O, nakirinig nyo? Sumasarap siya pag lumalamig na. So, ano ang pangalawa nating ingredient? Yes, ito ang second ingredient. Is bayabas leaves. Okay. Aray ko. Ayan. Oh, diba? 4. So, yan ang second ingredient natin. Yung bayabas. Hindi kasama bunga, dahon lang po. Yan na, ang dami, ganda, diba? So, nakakuha na tayo ng dalawa. Ngayon naman, ipapakita natin ang pangatlo nating ingredient na napaka-importante. Kasi marami siyang ingredient. So, yung marami na yan, isa dito ay, ang pangatlo ay ang mango leaves. Yan. Ayun, ang ganda, oh. Tignan nyo po. Kanina pa man nang i-istorbo sa aking paglalakad. May kumukus-kus-kus-kus. Oh, yan mo. Tignan nyo, oh. Ah. So, maganda pong kunin sana yun po, oh. Talbos maganda. Kung may talbos, maganda. Ayun. Kumo nga ako po, anak. Ayan, ito na lang pala, oh. Ang ganda naman nito. Ito po ang pangatlo nating ingredient. Ito pong mango leaves. Oh, nakuha ko na. Ilan na to, oh. So, ito po yung isa sa aming ano. Hindi na surprise kasi sinabi na ng anak ko yung isa. So, pangatlo is Pero may isa pang surprise. mango leaves. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay na yan. Kasi ang lalaki naman, ang gaganda. Ha? So, ito yung aking assistant. Parang luma tong iba. Sobrang luma. So, yan po ang pangatlo nating ingredient. Ano ba ang pang-apat nating ingredient? Punta naman po tayo doon. So, punta po tayo ngayon sa pang-apat nating ingredients. Meron na tayong oregano, bayabas, mangga, So,
Dito naman tayo sa pang-apat. Ito na ba yung last ingredient? Hindi pa. Ng ano? Lips? Hindi, oo. So, ito po yung isa. Ano yung bayabas? Guyabano? Yan, tama siya. Ang pang-apat nating ingredient ay guyabano leaves. So, yan. Kaya kung hindi ba naman matanggal, kung sabi nga nila, cancer napapatay, yung pang-ubo nyo lang at sipon. Ubo, sipon, at saka hika. Napakaganda po, napaka-effective. Mga anak ko, hindi na sila halos nagkasakit nung iniinom nila to, bihira na lang. Tapos pag nagkasakit, syempre, Mami, ayoko ng gamot, gusto ko itong juice. Kukuha sila. Abi ko, Juice. kumuha kayo ah. Juice! Tawag namin juice! Oo, gusto nila juice, yun ang tawag nila. So, yan. Kuha lang kami. So, ito ang panglima nating ingredient. Ang lemon. Yan. Yan. Tapos, ang pang-anim natin is ang luya. Yan. Tapos, pang-pito ay ang bawang. Pero actually, dapat ang bawang yan lang kasi natira eh. Pero ang bawang dapat mga 4 na butil na malalaki. O kalahati ng isang buo. Ganun. Tapos, ang pinakahuli natin, ang pang-8, ay ang ating honey. Dapat raw honey, ha? Kahit anong raw honey. So, yun. So, yun po ang ating kailangang gawin upang makagawa tayo ng cough remedy. At, pagkatapos natin pakuluan lahat yung ating mga dahon, ito na po ang kalalabasan niya. Ganito na siya. At pinalalamig natin sa ref. Eto, ganito ang kulay niya. So, ganito siya. So, pagka ganito na siya, ang gagawin po natin, kasama po yung mga dahon, kasama po ang luya at ang bawang. Pipit-pitin natin talagay doon. Pagkatapos po, pag malamig na siya, ayan na siya, ganyan na siya, pag iinumin po natin, hiwa po tayo ng isang slice ng lemon at ng 1 hanggang 2 kutsarang honey. At pagka ganon, masarap na po siyang inumin. Yun na po, naka-ready na po. Yan. Ito po, pwede po itong inuman na 1 hanggang 6 na inuman ito. Pero yung mga anak ko kasi ginagawa nilang 3, 4 na inuman lang yung ginagawa nilang juice. So, ganyan po. Napaka-effective po siya. So, yan po. Salamat po. Thank you for watching. So, lastly po, ito na po, yung pinanggalingan ng ating mga ingredient. Nandito lang po sa mga bakod namin. Yan po yung bayabas. So, kung gusto niyo pong mapanood yung buong paano gawin yung cough juice, pwede niyo pong panoorin po sa post ko. Makikita niyo po mismo sa video. Ang title po is How to Make Cough Juice. Very effective po siya sa mga bata. Lalo na kung ang anak nyo ay ayaw ng mga lasa ng gamot, maganda po siya na gamitin nyo. So, mas nandun po kung ano po yung instruction. Dito po kasi mga ingredient lang po ang nailagay ko. Doon po kung ano ang dapat gawin sa mga dahon, gaano karaming tubig, anong procedure, ano ang dapat pasunod-sunod na gagawin natin. So, alam ko po na sana po ma-enjoy nyo ang panonood ng aking video. So, dito po, itour na rin po namin kayo sa bahay. Yan. Una po, dito po sa bahay kubo. Ayan po. Dito po ako madalas mag-video. At ang plantita ng aking ginaan. Diba? Ang dami niya mga plants. Sa akin, mga puro ano, ganyan din. At maraming aloe vera. Pero ito sa kanya ang ganda. Yan, di ba? Oh.
Tapos meron kaming kainito or star apple. Merong santal. May mangga. May suha. Ito ano ba to? Chico. Diba? So sa natural po, mas makakakita tayo na mas magandang panggamot sa ating mga sakit. Sa natural, mas marami tayong makukuhang vitamina at natural lahat. Ang maganda kasi dito sa herbal na pinrepare ko is wala siyang mga side effect. Ang side effect is smile kayo. Ay, actually meron siyang natural side effect. Ihi ka ng ihi. Yun lang. So I hope ito po ang aking Saisi. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. So, please like, share, and comment. Kung may mga gusto po kayong malaman, abangan nyo po sa susunod kung paano gawin ang gamot sa low blood at high blood. Natural din po. Ito po, mga nag-exhibition ang aking mga pusa. Ito po ang Siamese cat ko na masyadong body conscious. Kahit pakainin mo, pagka ayaw niya na, kahit parami pang food, aalis na siya. Diba? At ngayon, ano kaya ang kanyang dinidiscover? No? Yan. So, hindi natin maintindihan. Hanggang sa muli! Bye-bye!